Sanay tayo. Ang galing, no? Nakarina ka. Kawawa nila. Paano ko rin nila mo? Puta na yun dyan, ha? Jet! Ating pala ka rin. Nga pa, Dok? Salubungan lang. Puta ni Dana! Nakakatakot! Hindi makakaya mo ulit pala yun. Yung umimak kong nadokmituran talo. Oh. Pag nagbanggayan niya po na yung mauna. Nakakatakot. Dami abe-abe naman ka rin, no? Narata ka rin. Ano, yan na. Dami yan, ikaw. Sarapang na. Yan na po mga kapatid, magsasama-sama na. Salubungan na rin eh. Ang loko. Joke, wala na joke. Reclining yung cellphone.
Hello, oh. Lang pa rin sila ng dalawa. Mag-gear down na eh. Kanya lari. Kaya makabaliktad nila. Bilis na oh. Salubong yung metong ngayon. Hey, wow! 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 May fireworks na po. Pero nung ay, nagdodo mga yan lang.